Ayan, so nandito ulit kami sa aming YouTube channel to show you one of the tourist attraction here in Alamino City, which is the Lucap Wharf. So pupunta kami doon para bumili ng mga turo-turo. Marami daw doon mabibili. And then, syempre, to visit the place also. And we would like to enjoy the fresh air coming from the sea. Okay, see you there. On our way. Ayan, so trio tagapayo. Let's go. Lakad lang, exercise. Hi, Lee. Walking. Ayan, so malapit na tayo. Hi people. Oh wow, parang hi. Naglalakad tayo para makapili. Ayun, so pagkain. Yun talaga yung pinunta namin dito, yung mga pagkain. Ayan, so lalakad kami. Saan tayo, ma? Saan tayo dito? Ayan. Ayun. Yung mga turo-turo. Ayan, sa mga food. Ayan. Yan, so nandito na tayo ngayon sa mga street foods. Ayan, so ang daming nagbibenta. Okay, lahat yan titikman natin, joke. Ayan, so ganito po yung itsura sa Lucap Wharf. Welcome to Alamino City. So this is the Lucap Wharf of Alamino City. Yeah. So dyan po yung mga nagbibenta ng mga souvenirs, t-shirt, parking area ng Lucap Wharf. Ayan, so may mga bike lane din sila. Marami ring nagbabike. May mga playgrounds for kids. Ayan. And of course, may aquarium sila na malaki. Okay. So, this is a beautiful place. Kaya hindi nakakapagtaka. Maraming pumupuntang mga tourist dito. So, isa sa mga pride ng Pangasinan. Itong 100 Islands, home of 100 Islands, Alaminos City.
dito, maraming mapag-stayhan. Ayan, kagaya niyan. Pwede kang mag-stay dyan, walang bayad. Tapos, marami pa. Pwede ka rin magpa-picture doon. Ayan, welcome to 100 Islands 2022. Punta tayo sa may seashore. Diyan lang kayo, huwag kayong aalis ha. Ayan. Plants. Once again, I'm Chris. So we are now visiting this place, Lucap Wharf, here in Alamino City, Pangasinan. Ang ganda. Yan lang kayo, huwag kayong aalis. Ang dahil pa dito magagandang view. Ayan, so kapag may time kayo, punta kayo dito sa Alamino City. Kasi hindi kayo malulugi. Okay. Nahilo ba kayo? Sorry. Ayan. So, nana tayo ulit. Fresh from the sea. Magkano sa pusit nga? 1.8 ang isang kilo? Anong pangalan ni Tato? Napula, magkano ang isang kilo? 300 ang isang kilo. Ito ate, anong pangalan nitong isang to? Babarak? Babarak, magkano ang isang kilo? 250, ayan. Ito anong kasi dito? Same lang po dito. Ay, 150 ito ang isang kilo. Okay ate, thank you. Ayan, so may mga nabibili yung mga fresh na isda dito. Diba? Bili tayo ng chicharon. Magkano po sa chicharon? 20. Sige ate, bili ako ng 20. Isang ano lang ate. Wait lang ate, balikan ko po. Kuha lang po ako ng 20. Magkano po dito? 20, tapos 20 din dito. Dito na lang po. 20 po. And so this is the night view of Lucap Wharf.
Napaka-romantic. Ganda. Amazing. Diba? Welcome to Lucap. Ayan na mag-stay dito paggabi. Dahil mga nagbebenta. Ayan. So, buhay din yung mga laruan. Kita nyo doon sa may bandang dulong yung nagbebenta ng laro. Ayan, so punta na tayo dito. Sa mga food. Ayan. Dito yung mga turo-turo area. So may nagbebenta ng arroz caldo. Ayan, 25 pesos, may 40, may 35. Ayan. Soft drinks din. Ayan, may mga nagbebenta din ng siomai. Ayan, nagbebenta ng balot. Mga nagbebenta din ng turo-turo. Ano yun to? 20 yan siya. Ayaw mo nito. Siguro banger. All-time favorite. What do you want? Mga turo-turo. Kwek-kwek. Ako ito pang daw. Hello ate, kumusta din po? Iba na ulit yung pwesto nyo. Ganda nang nagbebenta dito. Oh, para siyang girl. Ayan. Mura lang dito. Hanapin nyo lang siya. Si ate. Yung Novel's Food Shop. Tapos malinis yung yung preparation ng food. Lagi kami dito kay ate. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ay, lumilevel up kayo. Girl, meron kayo mga pa-green. Palamig. Quick sa akin. Tapos chicken skin. Pwede na itong fishball. Magkano na sa chicken skin nga ate? 20 no? So isa dito. Yung sa quick ate. Ay, chicken nuggets nila. 20. Ay, sorry. 20. 20 sige. Isa lang po. Ano pa? Itong chicken. Yan, mainit pa yan. Magkano sa fishball ate? Bakla parang mas good to be in. Malalaki ba? Sige talaga muna lahat, girl. Yung kikiam tapos yung fishball nyo, magkano po yung yung per tusok po? 10 lang po. Ay, 10. Sige, okay na po yun sa akin. Yung nuggets na lang po tapos quick po. What just do you want? Yung isang ganito po, kasi may day na mo. At saka ito, girl, magkano to? Hotdog. May tubig kayo? Hotdog pa ba? Do you want Hindi na hotdog? po, okay na po yan sa amin. Thank you. Ay, magkano po dito ate? 5 isa. 5, okay, sige po. Yan na lang po. Hindi, dalawa dito, girl, tsaka dalawa dito. Dalawa sa dugo. Yung isang mga nagbibenta din ng drinks. Yung mga palamig, mga turo-turo din. Mga nagbibenta din ng burger. Nagbibenta din ng shake. Mango shake. Buko shake. May mga nagbibenta rin ng pizza. Ayan. Nagbibenta din ng shawarma. Ayan. Fries. Street cafe. Ayan. Tapos na mahilig magkape. And then burger. Ice cream pala na nagbibenta din. Ang saan lang mabibili.
popcorn din. Gusto nyo. Popcorn. Buto shake. Buto shake tayo dyan. Palamig. Turo-turo. Ayun. Burger. Hotdog. So balik na tayo kay ate. Kasi bumibili ng street food. Sira ang napakagandang nagbebenta dito.